Guys, mag-unbox tayo ngayon ng Huawei Mate Book Series na kung saan ay binili ko siya kanina lang sa may SM Mega Mall. So, kakapanood ko ng YouTube, no? Nagustuhan ko kasi yung reviews kaya naisipan kong bumili. So, kung excited ka na at mas lalo ako excited, tara, umpisa na natin. Okay. So, unang-una guys, yan. Ganda ng tape nito Mag-focus ka na sa ano. Kuha ko kayo. Baliktad pala. Ganda ng pagkabalot mo guys. Pakita mo yung gilid kung anong Huawei Mate ba siya. Yun o, nasa gilid. Ayun di. Yun. Yan. Silbo mo na siya ulit. Okay na din nakikita ko. So, meron siyang phone para sigurado safe ang iyong laptop, cassette. And then, meron siyang Huawei MateBook 13 Quick Start Guide. Okay? Pakita mo ulit. At ito pala siya. Mamaya ko bubuksan. Tignan muna natin yung previous niya guys. So, sa Huawei MateBook 13, by the way, 2020 series, ito yung bagong laptop or MateBook ngayon ng Huawei. Okay? So, binili ko is ang Huawei Mate 13. So, meron siyang charger. Type-C na siya. Ito sabi sa akin ng Huawei representative doon, pwede daw siyang gamitin charger sa phone. Ito siya, napaka-convenient niya. Parang lang siyang charger ng phone. And then, meron siyang, ano tawag dito? Cord connector. Cord connector mo siyang kasama. And then, yun lang. Tapos, meron din siyang kasama Bluetooth speaker. Ayan. Ta-da! Ayan. Tignan natin. Ano yung tura ng Bluetooth speaker niya. Actually, kanina ko pa ito talaga gustong buksan pero naguto magkakamay. Okay, so sa Bluetooth speaker ito siya guys. Meron din siyang phone para safe. And then, I think charger to. Charger na. Tsaka pwede mo siyang i-connect sa laptop mo. Kung ayaw mong yung Bluetooth, pwede siya. Okay? So, hindi lang siya. Dual function siya. Tapos, ito siya. Yan. Okay. Yan. Ito yung tulad niya guys. Maganda. Isa natin. Uy, hindi ba? Kulay. Ganda, nag-iba ang kanyang kulay. Tapos, meron pa siyang kasamang bag, which is isa din sa nagustuhan ko. Kanina, sabi sa amin, wala pa kasamang freebies. Sabi ko, sa mahal ng binili ko, wala siyang kasamang freebies. Kaya, isipan nila kami bigyan ng Huawei Backpack Swift. Ayan. Lapit mo konti. Huawei Backpack Swift. Huawei Backpack Swift. Diba? So, ito siyang kasama sa previous niya. Sige, balik ka na dun di. Kuwang-kuwa kayo. Kung saan ay ito ang kanyang laman. So, hindi ko mo siya ilagay. Maganda. Buksan mo lahat ng sibulsa. Tapos meron din siyang bulsa sa harap. Maganda. Gusto ko to. Pero, patayin ko muna. Tapos patayin ko muna. Okay. So, talaga ako excited guys. So, sa Huawei MateBook 13, meron siyang bigat na effective. Papakita mo kasi yun sa akin. Dandahan. Baliktad pa, yung may screen pa. Yan.
Meron siyang bigat na 2.45 kilograms. Okay, 512 gig internal storage. Ano na siya guys? SD. Okay. So, ito na tayo. Huwag mo na ko color silver. Ayan. Napakalipis guys. Ayan. Sobrang slim. Napaka-convenient. Ayan. Meron siyang Pakita mo yung yung Windows 10 talaga siya. Yan, license Windows siya. 10 license siya. So, bro. Tanggalin mo na lang yung process ko. Okay. And, tchadan! Wow! Tapos, guys, sa typically computer natin, kung makikita mo sa PC ko, talagang pipindutin mo. Ito, fingerprint scanner na. Ayan. Pero hindi ko pa na-register dyan yung screen ko kasi bago pa lang. Ayan. Pang-George. Alright. Ito siya guys. Napakaganda na. And then, punta tayo sa kanyang settings. Tignan natin. Kasi alam ko pagkakabili ko nito is 512 internal storage SD siya. Okay, 16 GB RAM. And then display. Guys, touchscreen pala siya. Okay, yung kagandahan ito kasi touchscreen siya. Okay, and then about. Ayan. So ito siya guys. Aha. Lapit. 64 gig or 64 bit. Ayan, operating system. Ayan, touchscreen siya, napakaganda. Okay. Tapos, okay na, ganda. Sa touchscreen maganda siya.